lulutuin po natin ngayon for today ay yung stuffed mushroom, or we call here in Germany is Gefüllte Champignons. So, andito na po yung aking mga ingredients na prepare na siya. So, tinatawag po namin ito sa language na ito na pills. So, ready ko na yung mga ingredients. Kaya nito mushroom, salt, pepper, and garlic, chives, bell pepper powder, and then onion, bell pepper, and then fresh na easy or yung cheese, and then also this is also the cheese guys, yung pwede rin kayong gumamit ng mozzarella. So ito yung gagawin natin mamaya para sa toppings na pinalagay natin sa oven, and then the same time yung oil. So ayan guys, magkakat na tayo ng mga ingredients dahil dito yung mushroom, aalisin natin ito at dito natin ilalagay yung ating